Welcome back to my YouTube channel. This is me again, Joyce, and in today's video we're going to make a smoothie bowl that promote hair growth and prevent hair loss. So kung mapapansin nyo guys, yung mga in-upload ko this past few weeks ay mga smoothies dahil gusto kong i-share sa inyo guys yung mga smoothies na pwedeng makatulong sa pagpapalabo ng buhok. Guys, di ba sabi nila, kung ano yung pinapasok natin sa loob ng katawan natin, yun yung magre-reflect outside our body. So, kung ano yung mga kinakain mo, yun yung magre-reflect sa'yo outside. Kung kumakain ka ng mga healthy, magiging maganda yung kalalabasan ng iyong pangangatawan. Pero kung kumakain ka ng mga junk foods, ng mga unhealthy habits, ay magre-reflect din yun sa pangangatawan mo. Kung healthy ka ba o hindi. So, ayan guys, mai-share lang po ako sa inyong konting story kung bakit mas magandang maging healthy yung mga kinakain natin. Dahil ganito yan guys, mula nung mapangasawa ko po yung husband ko po ay isang kidney transplant survivor. Yung mga kinakain niya ay iba na sa mga kinakain natin mga normal. Yung dating kidney niya, hindi niya na po nagagamit yon, kaya nilagyan po siya ng bago. Ngayon, yung kidney po na ginagamit niya ay galing na po sa kanyang sister. Donate po sa kanya ng sister niya. So, ayun guys, mula nung na-transplant siya, after 2 years, nagpakasal kami. Before nun, si Mami Andrea, biyanan ko yung nag-aalaga sa kanya, nagluluto ng pagkain. Tapos yung mga pagkain niya hindi ganun kaalat, mga herbs lang yung mga nilalagay na panlasa. Tapos, ayun, basta hindi maalat. Yun, after no, nagpakasal kami. Then, nung nagpakasal lang kami, syempre asawa ko na siya, ako na yung pumalit kay Mami para mag-alaga sa kanya. So, ayun guys, mula nga nung mag-kidney transplant siya, kung ano yung mga kinakain niya, yun na rin yung mga kinakain ko. Mas naging healthy rin ako kumpara noon. Since ako nga po yung nagpe-prepare ng food namin, mas naging aware ako kung ano yung healthy at hindi. So, sa madaling salita, kinakailangan natin maging healthy para hindi tayo magkakasakit. Kasi mahirap pong magkasakit, as in sobra. Lalo na kapag kidney mo yung tinira ng mga unhealthy habits natin. Kumakain tayo ng mga bawal, tapos sobrang alat, yun. So, maraming effect yan sa katawan natin. Kung ano yung mga pinapasok natin sa loob ng katawan natin, yun yung magiging effect outside our body. Guys, so disclaimer lang po, hindi ako dietitian, hindi ako doctor or physician. Sinishare ko lang po sa inyo kung ano yung aming mga na-experience. Kaya, ayan guys, so tama na to kasi baka maya nagiging madrama na tong aking vlog. So, move on na sa ating Inner Beauty Smoothie. Guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, i-click mo na ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga susunod kong video. So, ganyan na siya. Tapos, i-blend na natin siya hanggang sa maging smooth and creamy yung texture niya. So, ayan guys, ang ating smoothie bowl. So, nag-add lang ako ng topping sa taas ng strawberry and banana. Tapos, konting buto ng squash. Ayan. Okay, so, eto na po yung ating smoothie bowl. Tikman na natin kung anong lasa niya. Of course, lasang prutas. Ayan. Sakto lang yung lasa niya. Hindi matamis, hindi rin matabang. Pero depende sa inyo guys kung gusto ninyong mas matamis pa, dagdagan na lang ninyo ng lagyan ninyo ng honey or condense para depende na lang sa panlasa. I-adjust nyo na lang yung lasa.
Masarap siya. So, nilagyan ko siya ng toppings na strawberry, tsaka banana. Tapos, may konting buto ng kalabasa. Yun, basta buto ng kalabasa. Healthy din yun sa katawan natin. So, ayan guys. Kain tayo. Strawberry. Medyo asin-asin yung strawberry. Hindi siya nakatamis. Pero okay lang. Yan. Sarap. Sarap siya guys. Try nyo. Masarap na. Healthy pa. Kaysa kumain tayo ng machichirya, prutas na lang kainin natin. Sarap niya guys. Guys, thank you so much for watching. I hope you enjoy. And if you haven't subscribed yet, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga susunod kong video.